Kaini anong sikat agawid ag supli ay tibagi sa kanang rinabi napalalo kami ilo ko ka manipo dalawa pimanaw ka nadikan pulos nakaida nawalit ating naglabas asulsulog ipagdadab sabay ang nagawid ka nag-anusap na at may sa tamang tiyak ko at sulikan may painatong nabayagan ka Sarata arapupin ka ipakita tutoy ayan anaputukin ka sa katupang iyar sa as nga ibaga kastan tupa nang iparik na anakin labak unay ka Sarara arapupin ka ipakita tutoy ayan anaputukin ka sa katupad iyar sa as nga ibaga kasta na tutupa nang iparin na anakin labak unay ka tanah palalot iliw na ipeksa ang suhabi dasim mangperga marot iliw kasta unay ipapasta rigabi kaabay ka kalpasan na untay ka tunag sarata ipakita tutoy ayan anaputukin ka sa katupay iyar sa as nga ibaga kasta na tutupa nang iparin na anain labak unay ka lagi nagpaiswanan na rinabiyak sa gana ka kaspino na tibagi idi awan katin na intun nagsarap na arapupin ka ipakita tutoy ayan anaputukin ka sa katupay iyar sa as nga ibaga kasta na tutupa nang iparik na anain labak unay ka